YouTube channel. It's me again, my name is Hilda, ang inyong inday ng kusina. So ayan guys, for today's video, isi-share ko sa inyo kung paano ako nagluluto ng pork teriyaki. First, ito yung ating mga ingredients. So ang gagamitin ko sa aking pork teriyaki is pork kasim. So meron ako dito ng mga 1 kilo na pork kasim. At para sa ating butter, meron ako dito ng 3/4 cup na all-purpose flour at ng 1/2 cup na cornstarch. Para sa ating sauce, meron ako ng honey. So halos 3/4 cup siya and 1/2 cup lang na soy sauce. Maglalagay din tayo ng black pepper at ng water. At meron ako dito ng garlic, chopped na ginger, ng onions at ng pang-toppings ito, yung spring onions. At maglalagay din tayo ng sesame seed. So yun guys, mag-uumpisa na tayo. Tayo ay magmamarinate. So maglalagay pala tayo ng konting salt, pero hindi natin masyadong aalatan dahil meron na tayo ng soy sauce. So konting salt lang para may lasa na siya. At ng black pepper. Cracked na black pepper yung ginagamit ko. At atin lang siyang i-marinate para habang nag-prepare tayo ay nagkakalasa na yung ating pork. So kung may time, pwede rin naman ito iwanan sa ref overnight. Marinate natin para mas malasa. At maglalagay din pala ako ng garlic powder. Optional to. Kung wala kayong garlic powder, okay na naman. Kasi meron na rin tayong garlic mamaya. Pang-saute natin doon sa ating sauce. So kasi meron naman ako. So lalagyan ko na siya. Dadagdag din kasi siya sarap sa ating putahe. So hahaluin lang natin siya at isi-set aside. So para sa ating butter, ipag-combine natin yung dalawang all-purpose flour and ng ating cornstarch. Lalagyan ko siya ng konting water. At hahaluin natin. So kung minsan ginagawa ko nito, nilalagay ko na lang siya direkta doon sa ating pork. Pero ngayon, medyo mag-experiment tayo. So, okay lang to kahit hindi siya masyadong mahalo kasi ilalagay naman natin ito sa ating pork. So, bahala kayo kung paano yung gagawin yung procedure. Pero, ito, pwede rin ninyo i-directa na siya sa pork. Dahil makahalo din yun siya. So, ang importante, yung sangkap ay sakto. So, ngayon ilalagay ko na siya sa ating pork. So, ayan guys, napainit lang ko ng ating oil. Ang ating pan, lalagyan ko siya ng oil. At dadagdagan ko siya ng used oil. Ito ay 2 gamit ko pala. Para mas marami siya. Sayang naman. So, at ito na nga, mainit na yung ating apoy. Ilalagay ko na siya. Mainit na yung ating oil.
kailangan natin lagi i-check. Tayong butula. Yan yung mga nasa ilalim. Okay na ito. Pan. Lalagyan lang natin siya ng konting oil. Dito na kukuha ng oil sa ating pinagpituan. Unahin natin yung ating hindi pa mainit. Hintayin natin na mainit. Mag-init yung ating oil. So yun guys, mainit na. So okay na siya. Unahin natin yung ating ginger. Isa lang natin. So, hindi natin kailangan siya i-brown. Yung maluto lang siya. At yung ating garlic. At ang ating onions. Maglalagay ko ng konting chilli, pepper flakes, para meron ng kick yung ating pork teriyaki. At maglalagay na ako ng soy sauce. At ng ating honey. Ipagsama-sama na natin sila. Lalagyan natin ng konting water. So, dun sa ating pinaglagyan ng honey, nilagay ko na ng konting water. So, konti-konti lang. At maglalagay tayo ng black pepper. Crack yung ginagamit ko. Pakukuluin lang natin siya. Hintayin muna natin siyang kumulo. So ayun guys, kung napapansin nyo, kumulo na siya. Gumawa ako ng cornstarch slurry. Cornstarch slurry is combination of water and ng cornstarch. So ito siya. Atin lang siyang palalaputin.
malapot na siya. Wait lang para masunan. Dagdagan ko ng konti. Kailangan ko yung ating apoy. At ilalagay ko na yung ating prinitong pork. Parang ang dami. At hahaluin lang natin siya. So, hahaluin lang natin sila para lahat ng sauce, lahat ng pork ay malagyan ng teriyaki sauce. At maglalagay na tayo ng mga 1 tablespoon na sesame seeds. So, tansya ko lang. So, at ito na nga, meron na tayo ng pork teriyaki. At maglalagay pa ulit tayo ng spring onions. So, ayan guys, okay na yung ating pork teriyaki. So, ayan guys, bago tayo magtapos, kung ikaw ay bago sa aking channel, please subscribe. Pag-ring the bell na rin all para every time na nag-upload ako ay manonotify ka. Pati-follow na rin ako sa aking Facebook page, Hilda Kitchen. So, dito na lang tayo guys at sana magkita-kita tayo sa aking mga next video. Bye!